CBN News Center, Manila. Ito ang TV Patrol! Magandang gabi, bayan! Simulan natin ang balitaan sa unang Lunes ng Marcos Administration. Pinulong ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang mga opisyal ng Department of Agriculture ngayong araw. Pinangunahan din niya ang flag raising ceremony sa palasyo at ang turnover ng Presidential Security Group sa unang Lunes niya sa pwesto. Nagpaliwanag naman ang Malacanang kung bakit kulang pa ang mga miyembro ng gabinete. Nagpapatrol, Joyce Palanca. Maagang nagsimula ang unang Lunes sa Malacanang ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Alas 8 ng umaga, dumalo siya sa kauna-unahang flag raising ceremony ng kanyang administrasyon sa Malacanang grounds. Sa kanyang mensahe, sinabi ni Pangulong Marcos na umaasa siyang magiging maganda ang samahan nila ng mga kawani ng palasyo. Aniya, may mga magbabago man pero hindi nila kailangan mag-alala dahil isa sa alang-alang niya ang kanilang kapakanan. Matapos ang flag raising, sunod niyang pinuntahan ang Executive Committee meeting sa Department of Agriculture. Ito ang kauna-unahang pulong na ipinatawag niya bilang namumuno ngayon sa departamento. Kasama ni Marcos dito ang ilang undersecretaries at assistant secretaries mula sa dating administrasyon na mananatili pa rin sa departamento. Matatandaang hindi muna nagtalaga si Pangulo Marcos ng Agriculture Secretary at sinabing siya muna ang tututok sa DA habang hinaharap nito ang iba't ibang issue. Closed door meeting ito. I think the conclusions we've come to here are that we have to increase our production, and we've talked a little bit about the ways that we can do it. We can increase our production of rice and corn at least, and hopefully I don't know if we have enough time, pati sa problema ng livestock. Lunes ng hapon, on time din nagsimula ang change of command ceremony ng Presidential Security Group. Napili ni Marcos si Colonel Ramon Zagala na mamuno ng PSG sa kanyang termino. Papalitan niya si Brigadier General Randolph Cabangbang na nanguna sa PSG sa huling mga buwan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. The mission of the Presidential Security Group goes beyond the stated mission of protecting the first family and foreign dignitaries who come to visit with us. What you are guarding is not only the personages of the first family, but you are guarding and keeping safe an institution, the institution of the presidency. Because should you fail in your mission, that institution will collapse and the effects on our country will be dire. And that is why we only pick the best men and women that we have within our military to join the Presidential Security Group. To the President, rest assured that I will do the best of my ability, the role of providing you and your family with the best protection by leading PSG. Thank you once again for the honor and opportunity of serving you and our country. Together, to greater heights. Ayon sa tagapagsalita ng palasyo, masigla si Marcos sa kanyang mga unang araw bilang Pangulo. So far, he is upbeat. That's the observation that we have made. He's very encouraging. Itinanggi naman ng Malacanang na nahihirapan ang Pangulo sa pagpili sa iba pang miyembro ng gabinete katulad ng Health Secretary na mahalagang papel sa patuloy na pagtugon ng gobyerno sa COVID-19 pandemic. Paliwanag ni Secretary Angeles, mahalaga ang mga posisyon na natira kaya't kailangan dumaan sa butas ng karayom ang pagpili sa kanila. Wala po sa binibigay sa amin na sinasabi nilang deadline. Ang sinasabi is masuri talaga ang pag-evaluate nila dito sa mga kandidato para sa mga posisyon. I understand that this is now going through the final evaluation stage. So, I don't think it will take too long. Hindi naman kinumpirma ni Secretary Angeles kung saan maninirahan ang first family. Pero una nang sinabi sa isang panayam kay Philippine Ambassador to Washington, Babe Romualdez, na sa bahay pangarap sa Malacanang Park titira ang pamilya Marcos. Dito rin nanirahan sina dating Pangulong Rodrigo Duterte at Benigno Aquino III. Joyce Balancho, ABS-CBN News. Mayroon back na sa diesel at kerosene simula bukas. Ito'y matapos ang 5 linggong magkakasunod na oil price hike. Sa datos po ng Department of Energy, lumalabas daw na mas mura pa ang presyo ng produktong petrolyo sa Pilipinas kung ikukumpara sa ilang bansa sa Asia at Europa. Nagpapatrol, Alvin Elchico. Sakto lang ang kita ni Mang Robert sa 2 ikot pangkarga ng diesel. Barya na lang ang natira at kailangan pumasada ulit para may tanghalian. Natuwa si Robert na may rollback bukas pero kulang pa rin umano ito. Siguro balik na sa dati mga 60, 50, ganyan dapat para makaawan-awan naman yung mga driver. 3 pesos ang rollback sa diesel at 3.40 sa kerosene, pero ang mga motoristang nagkakarga ng diesel gaya ng Grab at Jeepney, bitin. Dahil sa 5 magkakasunod kasi na oil price hike, halos 27 pesos ang iminahal ng diesel. Gawin na lang po kahit malang 65 o 60 ang diesel, pwede na lang po. Kasi, 85 na po yun eh. 85, taas na eh. Hindi naman kami nasiyahan doon, pero okay lang din naman na bumaba, pero sana magtuloy-tuloy na. Wala namang rollback sa gasolina, kaya dismayado ang taxi driver na si Celino. Sana naman po pati gasolina kasi hirap na talaga taxi. Paliwanag ng gobyerno, humupa ang presyuhan sa world market matapos mag-anunsyo ng dagdag produksyon ng langis ang OPEC. Kaya lang, hindi rin masabi kung magtutuloy-tuloy ang bawas presyo sa petrolyo sa mga susunod na linggo. Parang sinusuntok tayo araw-araw, at least may 1 linggo tayo na hinintuan, suntukin. Then mag-recover tayo, mag-regroup. With this optimism, this commitment by OPEC, I hope this will really bring some the change of balance in the supply. Ayon sa isang oil player, kung tutuusin, mas mura pa ang presyo ng produktong petrolyo dito sa Pilipinas kumpara sa ibang bansa. Mas marami raw kasing independent players dito sa atin na kayang ibaba ang presyo ng produktong petrolyo, kaya hindi makaarangkada ng todo sa presyuhan ang mga malalaking kumpanya ng langis. Sa gasolina halimbawa, nasa 85 pesos ang common price sa Metro Manila, pero sa Singapore, nasa 125 pesos na ito. Sa Laos, 105 pesos at sa Europe, naglalaro sa 118 hanggang 147 pesos ang litro. Ang diesel, kung nasa 84 pesos ang common price sa Pinas, nasa lagpas 114 pesos sa Singapore, 87 sa South Korea at 118 hanggang 143 pesos sa Europa. Pag kinumpare mo halimbawa yung $8, eh di nasa sa 15 to 20% cheaper tayo. Tayo nasa 7 lang, 90. Eh lalo na sa Hong Kong. Kasi sa Hong Kong, sandaan. No? So, mahigit na, ganun din, mga 10 to 15% cheaper tayo kaysa sa Hong Kong. Maraming bansa rin sa Asia ang mas mura ang petrolyo kesa Pilipinas, gaya ng Indonesia, Malaysia, Thailand at Vietnam dahil may sarili silang langis o may subsidiya galing sa gobyerno. Alvin Elchico, ABS-CBN News. Sari-saring isyu sa land o pangkalsadang transportasyon ang bibigyang prioridad ng bagong upong Transportation Secretary na si Jaime Bautista. Live nagpapatrol mula sa Monumento, Caloocan City, si Jackie Manabat. Jackie, bakit issue ng land transport ang gustong unahin ni Secretary Bautista? Bernadette, ito kasi yung sektor sa ilalim ng Department of Transportation na nakakitaan niyang may pinakamalaking problema ngayong mataas ang presyo ng produktong petrolyo. Ang kwento nga niya, nung papunta siya sa LTFRB sa flag racing event kanina, ay napakahaba ng pila ng mga pasahero. Ngayon nga lang sa EDSA Bus Carousel, dito sa monumento ay mahaba na ang pila. Kaya isa sa unang ginawa niya bilang bagong hepe ng DOTR ay makipagpulong sa opisyal ng LTFRB at hanapan ng paraan itong mahabang pila at ipapag-issue ng land transportation. 2 pesos ang kaltas kada minuto na late si Catherine sa trabaho. Sa haba ng pila tuwing Lunes sa libreng sakay sa EDSA Bus Carousel, nagpasya na siyang sumakay ng motorsiklo kanina kahit mas mapapagastos na siya. Every Monday sobrang haba ng pila kaya di na ako nagano. Kaya usually nag-aangkas na lang ako. Walang choice eh. Para di lang malate sa work eh. Ay malaking kaltas din po yun. Kaltas din sa inuuwing kita ang problema ng mga jeepney driver dahil sa taas ng presyo ng produktong petrolyo. Pero ayaw na rin nilang balikan ang nakaraan na namalimos sila sa kalsada, makatawid lang sa hirap ng buhay. Kaya tuloy pa rin ang pasada. Para sa asosasyon, ang hilingin ko lang sa kanya na sana tulungan niya kami mga transportasyon, lalo yung mga jeep, na mabago naman sana ang sistema. Lalo yung sa pamasahe namin, sana madagdag na yung tama. 2 taon nang nakalilipas nang manlimos sa publiko ang mga jeepney driver. Ang kanilang hiling sa bagong gobyerno ay hindi kalimutan ang kanilang sitwasyon dahil isa sila sa pinakatinamaan at hirap ngayong mataas ang presyo ng produktong petrolyo. Katapatan at kahusayan. Kaya naman ang bagong upong DOTR Secretary na si Jaime Bautista, Land Transportation ang bibigyang prioridad. 7 o'clock nakita ko ang napakahabang pila ng mga mananakay natin, no? And I don't think the status quo is acceptable to the President, no? Nung pinag-uusapan namin ang mga problema, sabi ng Presidente, ayusin natin kaagad ang problema. Nakita namin na yung experience ng ating mananakay, lalo na dito sa EDSA, ay talaga namang hindi acceptable sa gobyerno ng ating bagong Pangulo, President Bongbong Marcos. Kanina, sa kanyang pinakaunang flag raising ceremony bilang transport chief, sa LTFRB siya pumunta. Pag-uusapan nila at ng bagong upong LTFRB chairman na si Attorney Cheloy Garafil ang ilang programa ng nakaraang administrasyon tulad ng ayuda sa mga pampublikong sasakyan at ang libreng sakay para sa mga pasahero. Bilang matagal na naging presidente ng Philippine Airlines, dadalhin umano ni Bautista ang mga karanasan at natutunan niya sa aviation industry na gawing dekalidad o global standards ang serbisyo ng transportasyon sa bansa. Sabi ko sa mga tao namin sa PAL, siguraduhin natin na ang serbisyo natin ay kaparehas ng serbisyo ng other foreign successful airlines, no? And ginawa po namin yan, no? I organized a team, yung tinatawag namin na Customer Experience Team. Yan po ang aking inspirasyon at gagamitin po natin ang aking experience para mapaganda natin ang transport system, not only sa air, but sa land, sa rail at sa sea po. Bernadette, ayon pa kay Bautista ay bukas siya sa anumang sesyon para mapabuti ang lagay ng transportasyon at bukas rin siya makapag-usap sa iba't ibang grupo o mga stakeholders ng transportasyon para mapabuti hindi lang ang land transportation, maging ang maritime, ang railways at ang aviation industry kung saan siya nagmula. Bernadette? Maraming salamat, Jackie Manabat. Samantala, tiniyak po ng Department of Social Welfare and Development na padadaliin ang proseso ng pagkuha ng ayuda mula po sa ahensya. Lilinisin din ang listahan ng mga beneficiaries ng 4Ps. Nagpapatrol, Jervis Manahan. Bit-bit ang isang sobre ng mga dokumento. Pumila sa tanggapan ng DSWD si Mang Noe kaninang umaga. Unang beses niya itong ginawa. Tiniis niya ang mahabang pila dahil kailangan niya ng tulong pinansyal para sa misis na naputulan ng paa dahil sa diabetes. Malaki po, pag malaki rin po ang ibibigay. Kailangan namin yung maintenance, yung pambili ng gamot. Nakasabay niyang pumila si Aling Rosemary na umaasa namang mabibigyan ng tulong para sa kanyang mammogram. Suki na siya sa pagpila dito. Lalo't wala namang sapat na kita ang kanyang pamilya. Palagay ko po, mas mapapabilis po kasi sila na po yung ngayong bagong umupo. Parang pakiramdam ko po, magiging mas okay po siguro. Iba-iba ang pangangailangan ng mga pumipila. At layo ni Social Welfare Secretary Erwin Tulfo na mas pabilisin at padaliin ang pamamahagi ng ayuda. Nais niyang mabawasan ang mga kinakailangang dokumento at mga hakbang para hindi na masyadong mahirapan ang mga tao. Kung kailangan na maibigay, ibigay na ho ngayong araw. Marami hong requirements masyado. Kailangan mo ng burial assistance, tatanungin pa ho yung edad ng anak mo, trabaho ng anak mo, i-burial naman ho yun. Matapos dumalo sa kanyang unang flag ceremony bilang kalihim ng DSWD, Personal na nag-inspeksyon si Tulfo sa pila. May paalala rin siya sa kanyang mga tauhan. Ayoko na pong makarinig na tinarayan, sinigawan o binastos ng empleyado natin ang lumalapit sa ating ahensya para po humingi ng tulong. Tratuhin po natin ang maayos at alagaan natin ang mga kliyente o customer natin ng mga ito. Dahil kapag po ay wala na ang mga yan, yan po ay pumunta sa ibang ahensya. Hindi lang sa tayo ay malilintikan, kundi mawawalan po tayo ng trabaho. Tuloy-tuloy din aniya ang pamamahagi ng 500 pisong ayuda sa mahigit 12 milyong pamilyang benepisyaryo ng Targeted Cash Assistance Program na sinimula ng nakaraang administrasyon. Isa sa mga unang hakbang ng bagong kalihim ang linisin ng listahan ng mga beneficiaries ng 4Ps at ibang ayuda mula sa pamahalaan dahil may mga nakatatanggap aniya kahit hindi naman na dapat. Nagbabala din siya laban sa mga fixer at ibang nananamantala at sinabing titiyakin niya na mapupunta ang tulong sa mga tunay na nangangailangan. Ibabalik din ng DSWD ang pagpreposisyon ng relief goods sa mga lalawigang madalas tamaan ng kalamidad, partikular na ang malalapit sa mga aktibong bulkan ng Bulusan at Canlaon. Magpapaabot din sila ng tulong sa mga pamilya sa Barili, Cebu, kung saan maraming kaso ng typhoid fever. Jervis Manahan, ABS-CBN News. Umaasa ang mga mambabatas at maging si San Miguel President Ramon Ang na matutuloy din ang pagtatayo ng Bulacan, Airport City and Special Economic Zone and Free Port dahil malaki ang maiaambag nito sa ekonomiya. Natuwa naman ang ilang residente sa pagharang ni Pangulong Marcos sa panukalang batas para itayo ang Special Eco Zone. Nagpapatrol, Jackie Pascual. Isinilang lumaki at nagkapamilya na sa Barangay Taliptip sa Bulacan, Bulacan si Joey at wala siyang planong umalis. Kaya natutuwa si Joey at iba pang residente doon ng harangin ni Pangulong Marcos ang panukalang Bulacan Airport Special Economic Zone dahil sa ilang probisyon nito. Sakop ng panukalang Eco Zone ang itinatayong New Manila International Airport. Tanaw ang konstruksyon ng paliparan mula sa main road. Paboraan nila sila sa airport project pero ayon sa barangay, walang public consultation sa kanila ang planong pagtatag ng Eco Zone. Nababahala silang sasakupin sila ng planong Eco Zone at mapaalis sa lugar. Yung una po, natutuwa po kami na mga taga-barangay Taliptip dahil po magkakaroon po ng airport. Bigla na lang pong lumabas po yung Eco Zone po. Na pinangangambahan po ng barangay Taliptip na mawala po kami. Tapos aalisin itong residential. Hindi pinahihintulutan at tahasan talaga namin na yun ay may objection ang council, ang barangay council together with the stakeholders and the residents of barangay Taliptip. Ayon sa barangay, higit 2,600 na ektarya ang inookupahan ng barangay Taliptip at sa ngayon, nakuha na umano ng airport ang nasa 2,500 na ektarya. Kapag natuloy ang pagtatag ng Special Economic Zone, base sa batas, mag-aalok ng tax incentives para mahikayat ang mga negosyante at kumpanya na mamuhunan sa lugar. Inaasang uunlad ang bayan dahil sa mga malilikhang trabaho ng Special Eco Zone. Pero sa pangkalahatan, ikinatwiran ni Pangulong Marcos na posibleng magdulot ito ng fiscal risk at pagkalugi dahil mababawasan ang kita ng gobyerno dahil sa mga tax incentives at exemptions. Iginagalang ng mga mambabatas ang pagveto ni Pangulong Marcos. Mismong kapatid niyang si Senador Jaime Marcos ang nag-sponsor sa Senado ng House Bill 7575 para maitatag ang Bulacan Special Eco Zone. Pero nanghihinayang siya at nangangamba sa posibleng reaksyon ng mga mamumuhunan. Maling signos ito para sa ating mga investor, whether local or foreign, kasi para sa akin, kung sino man mag-i-invest na negosyante ngayon, bongga talaga, tulungan na natin, please. I pray that there's no chilling effect. Ayon kay Representative Joey Salceda na nagsulong nito sa Kamara, isa sa ayos nila ang panukalang batas base sa mga punahan ng Pangulo at muling ihahain sa Kongreso. The rulemaking over ecological protection in the Bulacan Eco Zone, I think kailangan ilagay pa rin sa DNR. Wala nakalagay doon na provision for audit with the Commission on Audit. So we will put all these conventional checks and balances over government authorities. Para naman sa Philippine Economic Zone Authority, mas mainam kung sa kanila na lang irehistro ang ecozone para hindi na kailangan ng batas. It should instead be registered with PEZA as the authorized agency because a legislated economic zone will mandate the government to provide the seed capital, the maintenance and operating budget yearly allocated to maintain these ecozones. Muling nilinaw ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles na sang-ayon pa rin naman ang Pangulo sa pagtatag ng ecozone, basta maayos lang ang ilang probisyon. But the law needs to be sharpened to admit of the following: to provide audit, the necessary audit provisions for COA, the procedures for expropriating lands that had been awarded to agrarian reform beneficiaries, to provide for a master plan with meets and bounds of the full scope of the economic zone. Tutol ang ilang grupo sa planong Bulacan Ecozone pati na rin sa itinatayong airport dahil masisira umano ang kalikasan. NEDA has a study na dapat no-go na yung airport project na yan eh. Why are we not listening to science? Kailangan bang matabunan muna lahat bago titigil? Ang dami ng damages inflicted upon the lives of our fisher folks and our natural ecosystems. Nirerespeto naman ni San Miguel Corporation President Ramon Ang pagvito sa panukala. San Miguel ang magpopondo sa 740 bilyong pisong airport at walang gastos ang pamahalaan. Umaasa siyang matutuloy pa rin ang ecozone dahil aabotan niya sa $200 billion ang kita ng bansa kada taon mula sa iba-ibang sektor na mamumuhunan dito. Para sa mga taga-barangay Taliptip, okay ang pag-unlad. Huwag lang silang paalisin sa lugar. Jackie Pascual, ABS-CBN News. Gretchen, anong latest sa showbiz? Zen, bagong programa, bagong milestones agad ang nakuha ng pinakabagong shows ng Kapamilya Network gaya ng Flower of Evil at Idol Philippines Season 2. Hot topic din ang seryeng A Family Affair at ang prank ni Ivana Alawi. Nagpapatrol Ganyel Krishnan. Ang bait lang nila, so gusto kong pagtripan. Trending ang pinakabagong vlog ni Ivana Alawi sa set ng A Family Affair, kung saan hindi nakaligtas sa kanyang prank ang apat niyang leading men. Unang biktima si Gerald Anderson, kung saan nagpanggap si Ivana na masakit ang kanyang daliri. Si Jep, inisahan niya yung kamay ko. Di ba namamaga, naipit kanina? Pinisan ni Jep? Ako nga, pinsan. Niloko rin ni Ivana sina Jake Ejercito at James and Blake. Sorry. Paano namin ako makakapag ano? Ayaw nila ako supportahan eh. Hindi ko naman... Okay, may lang eh. Sinabi ko yan niya, Jake. Support eh. Saan? Eh, nag-ganyan. Keep making faces. Pati na si Samuel B. kung saan nagpanggap si Ivana na alala niya ang kanyang ex. Pwede bang iba na lang yung ex ko ba? Pwede ibang t-shirt. Sorry, kanyang kasi yung mga t-shirt niya. Pero nang makita na ang reaksyon ng co-stars, doon na umamin si Ivana. Pero ang galing ha, para naman bagata rin yung daliri. Prosthetics. Sagutin ko na ang direct eh. Wala may ganyan. Ganyan siya kaalaga. Nagtatanggal ng t-shirt. Sa loob lang ng ilang araw, pumalo na sa higit 2 million views ang prank video ni Ivana. Panibagong online milestone ito ni Ivana dahil trending din ang premiere ng A Family Affair. Bukod sa serye, gumagawa din ng ingay ang Philippine adaptation ng Flower of Evil. Pasok ang tambalan ni Piolo Pascual at Lovie Po sa top-rated shows ng streaming site na View. Hakot din ng followers ang Idol Philippines. Nitong weekend, nadagdagan pa ang Idol hopefuls na nabigyan ng golden ticket. Gaya ni Nadeli Quales. Kites. Beverlyn Silva. Dominic Hatol. At Hansel Lax. Pasok din sa solo round si Steph Payusan ng Santo Tomas, Batangas. Gino Krishnan, ABS-CBN News. Formal nang naluklok sa Department of Education si Vice President Sara Duterte. Ang kanyang prioridad, palakasin ang basic education sa bansa. Nagpapatrol, Ara Perez. Kasama niyo po ang inyong... Pagtuunan ng pansin, hindi lamang ang learning loss ngayong pandemya, kundi maging ang mga tagumpay sa harap ng mga pagsubok sa panahong ito. Yan ang mensahe ni dating DepEd Secretary Professor Emeritus Leonor Briones nang kanyang ilipat ang tungkulin kay Vice President Sara Duterte na bagong kalihim ng kagawaran. Ibinida ng paalis na administrasyon ang sulong edukalidad program na nakatuon sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon, ang regionalization kung saan nabigyan ng pagkakataon ang mga rehiyong gumawa ng mga sariling desisyon at ang paglahok ng bansa sa Program for International Student Assessment o PISA. Ayon kay Briones, siniguro rin ng DepEd na walang maiiwan ngayong pandemya sa tulong ng Last Mile Schools Program, Alternative Learning System at ng Basic Education Development Plan 2030, ang long-term plan ng administrasyon para sa formal at non-formal education. We must not only be good scientists, we must not only be precise in counting, in measuring, in discovering new ways of doing things, but we have to remain human as well. We must remember our history. We must know what we are as a people. We are not ashamed. We are not embarrassed. And we are turning over to our beloved Secretary of Education, Vice President Sara Z. Duterte, an organization which has persevered in spite of and perhaps because of COVID-19. An institution which has persevered, which has survived, and I am very sure will help create a great future for our learners. Si Duterte naman, ikinuwentong nais ni Briones na maging masaya ang buong seremonya na napuno ng mga kantahan at sinalihan mismo ng paalis na kalihim. Pero pag-amin niya, surprisingly, I find myself teary-eyed with all the numbers in our program and I do not know why. And I was thinking maybe it is because I feel a special bond with Secretary Briones, although we have not worked together. But whenever we meet in activities, she was always pleasant to me. She was never condescending with all the achievements in her professional career as compared to me, a very young 44-year-old politician. Inanunsyo ni Duterte na mananatili si Briones bilang consultant ng kagawaran. Gayon din ang kanyang planong palakasin ang basic education. To produce learners who can achieve their full potential as individuals who are responsible, skilled, knowledgeable, productive, and determined to achieve their dreams for themselves and for our country. Magandang umaga sa inyong lahat. Thank you po. Nakaharap na rin ni Duterte ang private educational institutions sa isang virtual meeting kung saan tiniyak niyang tututukan din ng kagawaran ang private schools na aniya isa sa mga pinakaapektado sa harap ng pandemya. Ilan sa mga haharapin ni Duterte bilang DepEd Chief ang planong pagkakaroon ng face-to-face classes sa lahat ng paaralan sa bansa, ang panawagang K-12 review, at pagpapalakas sa basic skills na reading, writing at math at ang pagbibigay ng sapat na pasilidad sa mga paaralan kasama na ang gadgets at internet. Ara Perez, ABS-CBN News. Sumabak na rin sa kani-kanilang trabaho ang ilang miyembro ng gabinete ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Pangako nila prioridad ang pagsugpo sa katiwalian, pagsasaayos sa kanilang mga departamento at mas epektibong pagbibigay ng serbisyo. Nagpapatrol, Doris Bigornia. Tuloy ang war on drugs na sinimulan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon ito sa bagong DILG Secretary na si Benhur Abalos Jr. Mas paiigtingin pa ito, sabi niya, at sisiguruhin pag may makasuhan, tuloy-tuloy na kalaboso ang lahat ng sangkot. We will make sure that airtight ang kaso. Kasi maski manghuli ka na manghuli, pero kung karamihan dismissed, baliwala ito. Gigil si Abalos na masuheto ang mga sindikatong nagpapatakbo ng drug trade sa mismong mga kulungan pa. Kaya, napaka-importante sa lahat. Walang droga sa kulungan. I will have a surprise visit. At kung makita ko, papadrug test ko yung mga nakakulong dito. Some of the drug raids, sasama po ako. Kasama talaga ako rito to show people at to give motivation to our police and to show them that ang gagawing mga raids is in accordance with the law. Pero giit ni Abalos, hindi sila lalagpas sa kung anuman ang sinasabi ng batas at konstitusyon. Hihingin din ni Abalos ang tulong ni Justice Secretary Crispin Boying Remulla para mabantayan ang mga kaso sa droga. Tatlong ahensya naman sa ilalim ng kanyang departamento ang prioridad na ayusin ni Remulla: ang Bureau of Immigration, Bureau of Corrections at Land Registration Authority. Ikinuwento niya sa akin ang aktividad ng sindikato naroroon, nananaig sa loob ng sistema ng LRA. Sindikato na may tao sa halos lahat ng sakay ng gobyerno. Listening tour sa buong bansa naman ang strategy ni Tourism Secretary Cristina Frasco. Sa flag raising ceremony kanina sa DOT, sabi ni Frasco, lahat ng stakeholders pakikinggan niya para maibangon ang industriya na isa sa mga matinding nahagupit ng pandemya. We must not only continue to do the work that we have been doing, we must exert extra effort to give everything that we can within what is humanly possible to ensure that our department becomes one of the major economic contributors in the Marcos administration. Yes, sir. Online naman ang first day ni Defense Department OIC Jose Faustino Jr. Kinukumpleto pa kasi niya ang quarantine period matapos tamaan ng COVID-19. Sabi ni Faustino, ipagpapatuloy niya ang sinimulan ni Secretary Delphine Lorenzana, lalo na sa proteksyon ng territorial integrity ng bansa. We will ensure the smooth implementation of our modernization program in order to strengthen the protection of our sovereignty, defense of our territorial integrity, and ensuring the continuity of our peaceful way of life. Free Wi-Fi project ipagpapatuloy naman ng bagong Information and Communications Technology Secretary na si Ivan John Uy. Sabi ni Uy na ipamigay na ang karamihan ng hardware na gagamitin para dito pero wala pa rin connectivity. Pinag-aaralan po natin yung timeline. First day of office po, hope ko po today, and we have to sit down and work kung ano po mga status ngayon no, sa mga proyektong ito. So, iba-iba ho pa kasi ang issues na nakikita natin sa mga different regions, different local governments, and different institutions. So, dapat ma-address po natin yung individual concerns. Sa huli, para sa first day in office na gabinete, ilang pagbabago at accountability ang sabi nila'y pare-pareho nilang bibigyan ng importansya. Doris Bigornia, ABS-CBN News. Nagsimula nang magsumite ng kani-kanilang panukalang batas sa mga miyembro ng Senado at Kamara sa ilalim ng 19th Congress. Kabilang dito ang panukalang suspindihin ang buwis sa petrolyo, mga ayuda, pamimigay ng libreng lupa sa mga magsasaka at 4-day work week sa mga nagtatrabaho sa pribadong sektor. Nagpapatrol, Sherian Torres. Sa unang linggo ng 19th Congress, kanya-kanyang hain ng kani-kanilang panukalang batas ang mga senador. Si Senador Loren Legarda ang una sa pila, kaya kanya ang panukalang tinatakan bilang Senate Bill No. 1. Layo nitong maglaan ng One Tablet, One Student Program para sa mga estudyante sa public school, mga elementary hanggang kolehiyo. Nakasentro sa edukasyon at mga manggagawa ang karabihan sa mga naunang panukala ni Legarda. Si Senador Sani Angara naman, kombinasyon ng isyong pangkalusugan, edukasyon, ekonomiya, paggawa, pagkain at pagbangon sa kahirapan ang tinumbok sa mga isinumiteng Senate bills. Pagbangon sa pandemya at proteksyon ng publiko sa gitna ng makabagong teknolohiya ang gustong unahin ni Senador Jaime Marcos. Gusto rin niya libreng lupa ang makuha ng mga pagsasaka. Kasi kung tutuusin, hindi naman sila makapagbayad at yung titulo hindi rin nasa kanila. 50 anyos na hindi pa natin natatapos, hindi pa natin nabibigay yung titulo, hindi pa magamit ang lupa bilang asset ng iba't ibang magsasaka na naghihirap at hindi malaman kung mamanahin ng kanilang anak at apo. Si Senador Lito Lapid gustong magkaroon ng monthly pension ang mahihirap na may kapansanan, libreng examination para sa mga profesional, iba yung proteksyon sa mga turista, agrikultura at mas malinaw na singilin sa ospital. Isinusulong naman ni Senador Aquilino Coco Pimentel III ang otomatikong suspensyon ng value-added tax at excise tax sa mga produktong petrolyo. Kapag pumapalo na sa $80 per barrel pataas ang presyo ng krudo sa world market. Naghain din na resolusyon si Pimentel para imbestigahan ang madalas na pagbabago ng pera ng bansa. Muling isinusulong ni Sen. Risa Ontiveros ang SOGSC Equality Act. Bukod diyan, naghain siya ng mga panukala para mas matugunan ang pangangailangan ng mga nakatatanda, may sakit, kababaihan, manggagawa, kalikasan at mga nakukulong sa magulong buhay may asawa. Nakatutok din sa mga nakatatanda, guro, pamilya at magsasaka ang mga inihaing panukalang batas ni Senador Ramon Bong Revilla Jr. Ang mga panukalang batas naman ni Senador Joel Villanueva nakasentro sa pagtulong sa manggagawa mula sa iba't ibang sektor. Habang si Senador Christopher Bongo, paghahanda sa mga kalabidad, sakit at pagtulong sa mga nakakailangan ang laman ng mga panukalang batas. Maging si Senador Jinggoy Estrada nakasentro sa sweldo at proteksyon ng mga manggagawa, diskwento at pagtatakda ng 4-day work week sa mga nasa pribadong sektor ang isinusulong. Sa taas ng pamasahe, sa taas ng gasolina, nauso na rin yung work from home. Sa Kamara, naghain ng resolusyon si Pampanga Congressman Don Gonzales na paiklian na 1 taon ang termino ng Pangulo at Vice-Presidente pero papayagan sila tumakbo para sa 1 beses na reeleksyon. 2 termino rin na may 5 taong serbisyo ang dapat anyang termino ng mga kongresista at lokal na opisyal, kabilang na ang barangay officials. Kung papasa sa taong 2025 na anya ito magkakabisa at hindi makikinabang ang kasalukuyang mga nakaupo sa pwesto. So 2025, nasa midterm po ang ating Pangulo at ating Vice President. So palagay ko hindi na po sila pwedeng tumakbo dito. So from President, Vice President, Congressman, local executive from Governor down the line, yung mga last term po, hindi na sila pwedeng tumakbo. Like in my case, I am in my last term, I cannot run if this proposed House bill will approve. Hindi po self-serving ito. Pero tahas ang binaril ni Senador Estrada ang panukala ni Gonzales. Is that self-serving? That's self-serving. I will not allow it. No, you can revisit the Constitution or you can tinker with the Constitution as long as you don't touch on the term limits of national and local officials. Samantala, sumalang na rin sa legislative workshop si Presidential Son at Ilocos Norte Congressman Sandro Marcos, Leyte Congressman Richard Gomez at iba pang bagito sa Kamara. Nakasentro sa kabuhayan, e-governance, internet transactions at agrikultura ang mga unang inihaing House Bill ni Congressman Marcos. We have to legislate in accordance or hopefully in support of the current administration. Iniisip pa ng Batang Marcos ang magiging posisyon sa usapin ng charter change, pero si Gomez may desisyon na. Me personally, I think it's about time to revise the Constitution. You know, it's been there na bata pa tayo. So, parang kotse yan. No, ang lumang kotse, kailangan inaayos yung mga spare parts, pinapalitan na. Hindi anya dapat katakutan ang reeleksyon ng sino mga opisyal ng gobyerno dahil botante naman na nasusunod kung makakabalik pa ba sila sa pwesto. Sherian Torres, ABS-CBN News. Alamin po natin ang lagay ng panahon mula kay ABS-CBN resident meteorologist Ariel Rojas. So Ariel, laging umuulan eh. Uulan pa ba bukas? Henry, magiging maulan sa malaking bahagi ng bansa bukas. Bagamat hanggang sa West Philippine Sea lamang ang inaabot ng habagat, umiiral naman ang Intertropical Convergence Zone o ITZC sa Southern Luzon, Visayas at Mindanao. Kapamilya, nagasalubong po ang mga hangin sa ITZC at posibleng isang malawak na sirkulasyon ang mabuo dito bukas ayon sa wind map ng The Weather Company. Ito ang magpapaulan sa malaking bahagi ng bansa at kapamilya, maging handa sa mga posibleng pagbaha at landslides. Sa rainfall forecast ng The Weather Company para bukas July 5 sa Mindanao, maulan po sa bahagi ng Tawi-Tawi at Sulu sa umaga. Makikita po ang paggalaw ng kaulapan na magdadala ng ulan dahil pagsapit ng tanghali, pahilagang silangan ang kilos ng pagulan. Maulan po sa Sulu Archipelago at meron na ring ulan sa Zamboanga Peninsula. Sa hapon naman, yung pagulan sa may Basilan na at meron na ring aasahang ulan sa Northern Mindanao, Caraga at Soxargen. At pagsapit ng gabi dito po sa may Zamboanga Peninsula, lalo po sa Zamboanga del Sur, ang malalakas na ulan. Sa Visayas, buong araw ring makakaranas ng pag-ulan. Bandang umaga sa Leyte, Central Visayas at Western Visayas maulan. Pagsapit ng tanghali, sa Samar at sa Panay Island may malalakas na ulan. Pagsapit naman po ng hapon, mababawasan ang mga pag-ulang ito. At sa gabi, may kaunti pang pag-ulan sa hilagang bahagi ng Cebu, Negros at Panay. Sa Palawan, buong araw rin pong maulan. Sa umaga, sa hilagang bahagi, malalakas na ulan. At pagsapit naman po ng tanghali, sa may southern part na rin ang lalakas na buhos at sa gabi uulan ulit sa northern part ng probinsya. Sa Luzon, maulan po sa Quezon, Bicol Region at Romblon sa umaga. Pagsapit ng tanghali, halos buong Southern Luzon na ang maulan, maging malaking bahagi po ng Cagayan Valley at Central Luzon. Sa hapon, buong Luzon na makakaranas ng mga pag-ulan, lalo po dito sa Occidental Mindoro. At sa gabi, maulan pa rin sa ilang bahagi ng Southern Luzon, kagaya po ng Romblon at Masbate. Dito naman sa Metro Manila, makakaranas ng pagsilip ng araw sa umaga, pero bago po magtanghali ay posibleng maulan na sa halos buong NCR. Bahagyang titila ito sa hapon, pero pagsapit ng dapit hapon, oras ng uwian ay meron ulit ng mga pag-ulan na mawawala naman pagsapit ng gabi. At yan po ang update sa lagay ng panahon. Ako po si Ariel Rojas. Ingat, kapamilya! Nagbabala ang PHIVOLCS na posibleng biglaang pumutok at magkaroon ng steam-driven explosion ang Bulkang Canlaon sa Negros Island. Ayon kay PHIVOLCS, OIC Undersecretary Renato Solidum, patuloy na naitatala ang pagyanig sa bulkan. Namamagaren ang bulkan at mataas ang pressure na tanda ng pagkulo sa loob. Nananatili sa Alert Level 1 ang bulkan kung saan ipinagbabawal ang pagpasok sa paligid ng 4 na kilometrong Permanent Danger Zone. Bawal din ang paglipad ng anumang aircraft malapit sa crater ng bulkan. Lumalabas po sa pag-aaral na mahina kung kumain ang mga Pinoy ng mga pagkain nagtataglay ng fiber. Bukod sa ilang prutas at gulay, mainam din na pinagkukunan ng fiber ang oats. Nagpapatrol, Rod Macenas. Sa pag-aaral ng Philippine Society of Nutritionists and Dietitians Incorporated, nasa 8 grams of fiber lang ang karaniwang pumapasok sa katawan kada araw ng isang working Filipino adult. Mababa ito kumpara sa 20 hanggang 25 grams na recommended nutrient intake ng fiber. Isa ang oats sa mga pagkaing mainam na mapagkukunan nito. Marami itong benepisyo sa katawan, pwede ring ipalit sa kanin. Sa bawat tasang kakainin mong oats, may taglay siyang 8 times more fiber compared to your white rice. Ang fiber unang-una, napakaganda nito sa pagpapababa ng kolesterol at pagpapababa ng asukal sa dugo. Nakakapagpaiwas ito ng maraming sakit tulad ng colorectal cancer, iba-ibang uri pa ng cancer. No? Nakakapagpalakas siya ng ating resistensya dahil pinapalakas ito yung ating gut. Yung gut kasi ay isa sa mga unang kalasag natin sa ating innate immune system panlaban sa sakit. Nitong nagdaang linggo, nagdaos ng cook-off challenge ang isang oats company. Tampok ang mga recipe ng Rainbow Super Float at Fruity Cheesecake. Matapos ang cook-off, sabay-sabay ding sinubukan gawin ito ng mga dumalo. Rod Macenas, ABS-CBN News. Posibleng maabot na agad ang peak at pababa na muli ang mga naitatalang bagong kaso ng COVID-19 sa bansa ayon sa Okta Research Group. Muli namang nagpaalala ang mga doktor na sumunod sa mga health protocol at magpa-booster para masigurong kayang labanan ng resistensya ang COVID-19. Nagpapatrol, Zandro Otsona. Pinawi ng Okta Research Group ang pangamba sa pagdami ng naitatalang kaso ng COVID-19 sa bansa. Bagamat mataas ang positivity rate gaya ng sa NCR, Calabarzon, Pampanga, kasama na ang Benguet at Western Visayas, tingin ng Okta, posibleng maabot na ang peak ng pagdami ng kaso. Hindi ganong kataas yung nakikita nating nagiging bilang. We're hoping na the peak will come within the next 1 to 2 weeks. Ibig sabihin, doon yung aabutin natin bilang ng kaso, and then from there, baka magkaroon na ng downward trend. Pero again, these are just projections. Pwedeng magbago itong mga to. Sa isang pahayag, kinumpirma rin ng DOH na tumaas ang daily average ng naitatalang bagong kaso ng 60% mula June 27 hanggang July 3 kumpara sa sinundang linggo. Bagamat may bahagyang pagtaas din sa healthcare utilization sa Metro Manila mula 22% at naging 23%, mababa pa rin ito at hindi masasabing banta ito sa healthcare system ng bansa. Yung ADAR naman sa Metro Manila nasa 3.6. Hindi pa ito napakataas kasi yung cut-off ng Department of Health is 6. Pero may mga ibang LGU sa Metro Manila, hindi ko lang mababanggit ngayon, na mas mataas na sa 6 yung ADAR. Pero as a whole, yung Metro Manila, below 6 pa. Kaya tingin nila, hindi kalakihang surge ang maitatala sa bansa. Pagkumpara natin yung mga nangyari sa ibang bansa na nagkaroon sila ng pagtaas ng bilang ng kaso because of the Omicron BA4 at BA5 na ngayon ay kumakalat dito sa bansa natin, gano'n rin na nakita natin, mini surge. Hindi siya tulad ng level nung January this year, yung first Omicron wave, at saka last year yung Delta at saka yung Alpha and Beta. Kaya payo ni dating Philippine Medical Association President Benito Atienza, magbabooster na para siguradong may panlaban sa COVID-19 at hindi na tumaas pa ang mga tinatamaan nito. Tinatayang nasa 45 million pa ang wala pang booster doses. Bumababa na po ang immunity, ang level ng antibody sa katawan natin. Mga nagpapakuna po ng dapat ay hindi lalampas ng 4 months. Eh, karamihan po sa atin, 5 to 6 months na napakuna, iba 7 months na. Kasi nagpapakuna po sila ng second dose ay nung December, January. Samantala, inaantabayanan na rin nila Anya kung sino ang itatalagang bagong kalihim ng Department of Health. Hihintay na po namin na makapagkaroon na po tayo ng isang nararapat na DOH Secretary kasi napakarami pong problema ng health sector po natin ngayon, especially na hindi pa rin po nawawala ating pandemic. At saka sabi ko nga po, tag-ulan po ngayon, marami po tayong water, marami po tayong related na sakit. Sa pahayag ng DOH, sinabi nila na mananatili sa status quo ang departamento hanggat walang bagong kautusan mula sa Malacanang. Mananatili rin nila ang pagtugon ng bansa laban sa COVID-19 at sa ibang usaping pangkalusugan sa pamamagitan ng kanilang senior officials na nangangasiwa sa kagawaran, tanggapan at unit. Zandro Otsona, ABS-CBN News. Samantala, nakapagtala ng 1,188 na bagong kaso ng COVID-19 ngayong araw ang Department of Health. Ito na ang ika-5 sunod na araw na mas mataas sa 1,000 ang naitatalang bilang ng bagong kaso. 557 sa mga ito ay mula sa National Capital Region. 10 naman ang naitalang namatay dahil sa sakit, habang ang bilang ng aktibong kaso sumampa na sa 10,000. Pinakamataas mula noong April 27. Nasa 7% naman ang positivity rate nitong July 3. Sa harap po ng pagkalat ng fake news ngayon, lalo na po sa social media, isang inisyatibo para labanan ang misinformation at disinformation ang sinuportahan po ng ABS-CBN News kasama ang iba pang sektor. Magpapatrol, Jervis Manahan. Ilang beses nang napaniwala ng iba't ibang fake news sa social media tungkol sa mga solo parent si Venus Duran. Ang mga information po na nakukuha po namin through national, yun po yung tama. Kaya lang lumalabas po dyan sa may Facebook po na nakikita namin, mali po. So isa rin po yun sa nakakaapekto sa aming lahat. Miyembro si Venus ng isang organisasyon ng single mom sa Payatas, Quezon City. Noong Mayo ay nagkaisa silang dumalo sa kauna-unahang fact-checking webinar ng #FactsFirstPH. Isang inisyatibong ang layunin ay makatulong sa mga ordinaryong mamamayan na makaiwas sa fake news, misinformation at disinformation. Masalimuot yung proseso natin ng verification bago tayo maglabas ng mga balita. Hindi naman dahil kinover mo yan, i-air agad yan or mapapublish agad. Diba? Sisilipin pa yun ng mga editors. Nagkakaroon lang ng alternative facts. Kasi merong iba't ibang agenda na sinusulong. Nagkaroon po kami ng idea kung sa aming kapapasok na page, ano isi-search. Naging magandang kaalaman po sa amin na huwag basta-basta maniwala. Sa ngayon ay nasa mahigit sa 120 organisasyon mula sa iba't ibang sektor na ang nakikipagtulungan sa #FactsFirstPH. Kabilang ang ABS-CBN News para itama ang mga maling impormasyon at mas mapabilis pa ang pagpapalaganap ng katotohanan. Hindi nakakatulong sa lipunan yung pagkalat ng disinformation at fake news. Kaya talagang ang mga mamamahayag na ang trabaho naman talaga ay paghahanap ng katotohanan. Responsibilidad nila na tigilan ang fake news o pigilan ito. Dapat tayong makipag-partner sa mga universidad, sa mga estudyante, sa mga organisasyon na mga grupo, iba't ibang grupo, mga institusyon, dahil makakatulong sila para mas maging malalim ang research natin at maging mas malawak din ang pagsusuri sa mga bagay na dapat nating itama. Matapos ding maka-attend sa webinar ng #FactsFirstPH, ang youth organization na Knowledge ng Marawi City, hangad nila na may taguyo din ang fact-checking sa kanilang lugar. Yung mga webinars na naipoprovide sa amin ng mga journalists or like credible resource person, and it's really helpful that we also reiterate it or like we also convey and amplify the message. Ayon sa mga nagtataguyod ng #FactsFirstPH, dumami man ang nagpapakalat ng fake news at disinformation, mahalagang nadadagdagan din ang mga taong lumalaban dito. Jervis Manahan, ABS-CBN News. Kinatigan ng Korte Suprema ang kautusan ng Energy Regulatory Commission noong 2013 na nag-aaproba sa hiling ng Meralco para sa utay-utay na dagdag singil na aabot sa higit na 22.64 billion pesos. Sa botong 6-5, binasura ng kataas-taasang hukuman ang petisyon ng grupong Bayan Muna at National Association of Electricity Consumers for Reforms na kumikwestiyon sa utos ng ERC. Nag-ugat ang hiling ng Meralco sa dagdag singil matapos ang shutdown ng Shell Philippines Exploration, Malampaya Operations at scheduled maintenance ng iba pang power generation plants. Bagamat na ipatupad ang taas singil, pinahinto ito ng Korte Suprema noong April 2014 sa pamamagitan ng isang temporary restraining order. Bilang paggunita sa World Blood Donors Day at para matugunan ang pangangailangan ng mga may sakit na nasa ospital ngayong may pandemya, nakipagtulungan po ang ABS-CBN Foundation sa LGU ng Taysan, Batangas para sa isang blood donation program. Mula pa sa Mountain Barangay ng Ginhawa sa Taysan, Batangas, si Loreto Asi. Mahirap ang biyahe pero pinilit niyang makarating sa Taysan Municipal Gym para sa kanyang ikalimang taong pagdodonate ng dugo. Nagsimula ang kanyang tila panatang ito nang maoperahan sa puso ang kanyang kapatid noong 2012 at nahirapan silang makakuha ng isasaling dugo. Naranasan ko po na nabibili ako ng dugo para sa kaligtasan, halimbawa ng tao na dahil sa dugo ay hindi sila makakaligtas. Kaya sadyang willing po ako talaga lang mag-donate. 10 taon namang walang palya sa pagdodonate ng dugo ang barangay health worker na si Severina Bayani. Halos hintagal na ring donor ang kanyang mister. Kahit gaano pong kahirap, pinipilit ko talaga na pumunta dito. Gusto ko pong mag-donate ng dugo para na din po sa ating mga kasamahan para po madugtungan pa ang kanilang buhay. sa pagtutulungan ng Department of Health Calabar Zone, LGU, ABS-CBN at iba pang partner, tagumpay ang ginanap na blood donation program sa Taysan, Batangas. 237 bags ng dugo ang nakolekta. Natutuwa ako at ang mga tao dito sa Taysan ay mulat na sa kahalagahan ng pagdodonate ng dugo dahil hindi matutumbasan yung iyong dugo. Kasi yung dugong ibinibigay mo ay nakakatulong madugtungan ang buhay ng kapwa mo. Dahil sa kanilang patuloy na malasakit na makasagip ng maraming buhay, kamakailan ay ginawad ang Sandugo Award sa bayan ng Taysan. Sa Australia, patuloy po ang matinding pagbahang nararanasan sa maraming lugar doon dahil sa matinding pag-ulan. Sa New South Wales, aabot sa higit 30,000 residente ang pinalilikas dahil sa baha ayon sa Emergency Services Department. Nagpadala na rin ng mga nasa 100 army troops para tumulong sa operasyon. Sa Sydney, 21 crew ng cargo ship ang nirescue sa karagatan matapos silang ma-stranded nang mawalan ng power supply ang barko dahil pa rin sa malakas na ulan. Ayon po sa local weather forecaster, inaasahang magtutuloy-tuloy pa ang mga pag-ulan doon, partikular sa Eastern Australia. Sani puwersa ang ABS-CBN Foundation at isang electronic wallet para makapagtanim ng mahigit 2 milyong puno sa buong Pilipinas hanggang sa susunod na taon. Pwedeng makibahagi ang lahat sa pagtatanim ng mga puno sa pamamagitan ng inyong mga cellphone o ng e-wallet app. Nagpapatrol, Zian Ambrosio. Bigat din ang mga bisita kanina sa Lamesa Eco Park sa Quezon City. Sabay-sabay na nagtanim ng lago o broadleaf tree ang mga executive ng ABS-CBN Corporation na si Chairman Mark Lopez, ABS-CBN Foundation Managing Director Berta Lopez Feliciano, ABS-CBN Foundation Director for Advocacy, Ernie Lopez, Jaime Augusto Zobel de Ayala ng Ayala Corp, at mga opisyal ng GCash sa Lamesa Eco Park kanina. Po natin na ma-break yung lupa o madurog po yung lupa dahil bababa po yung survival rate niya. Layo nila makapagtanim ng 160,000 mga puno para sa higit 200 hektarya ng Lamesa Watershed hanggang sa taong 2023. At mahigit 2 milyong puno naman sa buong bansa sa susunod na taon. Sana you join us all in this support and push for a greener world. And it doesn't take much. Just use the app, and through that usage of the app, other organizations can benefit from it. With all your support today, we look forward to reaching our goal of 2.3 million trees by 2023. Sa ating bayanihan para sa kalikasan, malayo ang mararating natin para sa ating bansa. Andito tayo para sa isa't isa. Mula noong 1999, 1,500 na hektarya na watershed ang dumaan sa reforestation dahil sa regular na pakikipag-ugnayan ng ABS-CBN Foundation sa mga donor. At ngayon kahit sino, pwede rin mag-donate at makilahok sa pagtatanim sa pamamagitan ng G-Forest na isa sa mga bagong feature ng GCash app. Isa itong sustainability feature na hangad na maisulong ang reforestation sa buong bansa. Through G-Forest, meron nagdodonate ng rewards points at kami ang nagkakabenefit, yung mga foundation at iba-iba pang organization. Naniniwala ang ABS-CBN Foundation na sa pagtutulungan ng iba't ibang sektor, kayang makamit ang environmental conservation. Zian Ambrosio, ABS-CBN News. Mula sa mga higante, tikbalang at iba pang diyosa at nilalang, gumawa ngayon ng ingay ang kakaibang national costumes ng Binibining Pilipinas 2022. Nagpapatrol, Mario Dumawal. Panggulat ang pagbubukas kanina ng 2022 Binibining Pilipinas National Competition Exhibit sa pagtatampok ng mga bagong konsepto at disenyo na humuhugod sa kulturang Pinoy. Usap-usapan ang tikbalang costume ni Graciela Liman ng Oriental Mindoro na may taas na halos 18 talampakan. I believe this is a game changer. It's about time to showcase something that is really mysterious. Coming from mythology talaga ng Philippines. Made of balete. Kasi doon naman talaga normally nanggagaling yung tikbalang. Maganda tayong tikbalang dito. Hangon naman sa kasaysayan ng Angono Rizal ang higanting diyosang costume ni Herlin Nicole Budol. Alay na ito sa isang beauty queen. Katriana po yung ulo natin dahil isa po siya sa mga nag-feature ng Angono. Nung kasali po siya sa Miss Universe po ata yun. Tapos si Gandas Festival po, grabe, parang triple ko po yung bigat niya. Pasabog din ang Bukidnon Princess-inspired costume ni Karen Lori Mendoza ng Iloilo. Ito po is a Binukot Princess. Ito po yung tribo sa Panay Bukidnon. Sobrang close to my heart. This is parang coins. Na ito po talaga yung nilalagay nila para pag inaano na, nililigawan na po sila. Birheng Maria naman ang costume ni Gabriel Basiano na inspired ng pista nila sa Samar. Yung festival po namin is Padulong Festival. And pinapakita po doon yung pag-transport ng Mama Mary. Yung puso po, ginawa po talaga yan nila Ken Batino at Jevin Salaysay. Nakakamangha rin ang Banawi Rice Terraces inspired gown ni Diana Maki ng Nueva Ecija. Gayon din ang San Juanico Bridge at kakanin-inspired costume ni Chelsea Fernandez ng Tacloban. Nag-transform naman ang ordinaryong magtataho sa kasuotan ni Stacy Gabriel ng Kainta. Sa gitna ng pananaw na tila over the top o sumobra umano ang mga designers sa tradisyonal na paglikha ng regional at national costumes. Dumepensa naman si Binibining Pilipinas 2021 second runner-up, Meiji Cruz. Very creative talaga sila. Mas na-explore ng mga designers and also yung mga girls sa bigyan nila ng justice yung kanilang mga national costumes. World-class talaga. Yun ang masasabi ko. World-class ang ating mga Filipino designers. So maganda na bibigyan siya ng highlight ngayon. So ating mga weavers. Kasi it's been our culture as Filipino people, our heritage. Inaasahang mas marami pang paandar sa Binibining Pilipinas 2022 pageant hanggang sa mismong araw ng koronasyon sa July 31 na hihahatid ng ABS-CBN platforms. Mario Dumawal, ABS-CBN News. Pwede na muli magparehistro ang mga boboto sa barangay at SK elections na idaraos po sa Disyembre. Paalala po ng COMELEC, 3 linggo lamang tatagal ang registration period. Nagpapatrol, Willard Cheng. Maaga pa lang, mahaba na ang pila sa labas ng tanggapan ng COMELEC sa Maynila para sa unang araw ng muling pagbubukas ng voters registration. Bahagi ito ng paghahanda para sa December 5, 2022 barangay at sangguniang kabataan elections. Ang magkakaibigan at first-time voters na ito, alas 7 pa lang ng umaga, pumila na. Para po, makaboto na po kami as SK at kung sa susunod po na bagong presidente. Kaya din po ngayon po kasi po may work din po kami. Matyagaring naghintay ang mga senior na sina Aling Alita na magpapakuha ng biometrics at Aling Evelyn na ipatatama ang kanyang pangalan. Mahaba talaga, tiyagaan lang. Alas 6 nandito na ako eh. Kasi nga senior mainit, ayaw ko kasi mainit, abutin ako ng init. Kaya sabi ko agahan ko. Ay naku, siksikan na po. May priority lane para sa mga senior, buntis at PWD. Gayunman humingi ng pag-unawa ang COMELEC kung maghihintay pa rin sila sa pila. Kailangan pa rin kasing ipatupad ang physical distancing kaya limitado ang pinaakyat sa tanggapan. Pag pinaakyat namin sila ng sabay-sabay, magiging masikip naman yung opisina natin. Kasi kahit po marami sila, kailangan pa rin nating magpatupad ng minimum social distancing. Para po at least may pigilan pa rin natin yung COVID. 3 linggo lang tatagal ang registration period mula July 4 hanggang July 23, Lunes hanggang Sabado kahit holiday. Mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, nakikipag-ugnayan na rin ang COMELEC sa mga mall para makapagbukas ng Satellite Registration Center. Mas maganda po na doon po sa mga kababayan nating mga taga-Maynila, wag na po nilang hintayin yung tinatawag na last day or yung last week na registration. Para mapabilis ang proseso, maaari nang i-download, i-print at punan ang application form mula sa COMELEC website. Magdala ng proof of identity o valid ID, sariling ballpen at alcohol hanggat maaari. Dapat ding magsuot ng face mask at sumunod sa health protocol. Bukod sa voters registration, tatanggap din ang application ng transfer at pagtama ng registration records. Willard Cheng, ABS-CBN News. Giniit po ng Malacanang at ng pamilya Marcos na simple lamang at walang kalabisan ang sinagawang inaugural dinner noong June 30 at ang pagdiriwang ng kaarawan ni dating First Lady Imelda Marcos nitong Sabado. Nagpapatrol, Pia Gutierrez. matapos ang ilang dekada sa Malacanang muli nakapagdiwang ng kanyang kaarawan si dating First Lady Imelda Marcos. Ginanapan selebrasyon sa Rizal Hall ng palasyo noong Sabado o ilang araw lang matapos manumpa sa pagkapangulo ang kanyang anak na si President Ferdinand Marcos Jr. Tikom ang bibig ng palasyo sa naging selebrasyon pero nasa social media ang ilang mga litrato gaya ng pinost ng apong si Michael Manotok at ni Ilocos Norte 2nd District Representative Angelo Marcos Barba. Git ni Senator Amy Marcos, simpleng get-together lamang ang nangyari noong Sabado sa Malacanang. We had a simple family and friends get-together, just a small get-together, and her musical and art scholars performed a small recital for her, and she was very, very pleased. Itinanggi rin niyang gumastos ng pera ang gobyerno para sa selebrasyon. Bawal ba yun? Di ko alam. Kasi nagba-birthday party rin ako nung bata ako dun eh. Bawal ba yun? Nang tanungin tungkol sa selebrasyon, tumanggi ang Malacanang na magkomento at sinabing sasagot lamang sila sa mga isyong may kinalaman sa interes ng publiko. Kanina, nilinaw ni PCOO Secretary Trixie Cruz Angeles ang kanyang naging pahayag. We don't comment on those things. We comment on official policy, on the issuances of the president, on the statements of the president, and so on. So, since first of all, the billboard doesn't appear to be public nor put up by any government agency, then there's no comment coming from us. Sinundan ng birthday celebration ni Imelda ang inaugural dinner ni Pangulong Marcos noong Huwebes na ayon sa palasyo ay masaya pero simple at tradisyonal na okasyon para sa presidente at kanyang pamilya at taga-suporta. The inaugural dinner went very well. It was well attended. It was a happy occasion for everybody who was there. It was generally a joyful but simple and traditional occasion. So that's the best way I can describe it right now. Matipid man ang detalye ng Malacanang, nagpost din sa social media mga dumalo. Handa sa hapunan ang mga luto ng batikang chef na si Glenda Barreto ng Via Mare. Nagperform rin ang Philippine Philharmonic Orchestra at sikat na classical pianist na si Cecil Licad. Ang mga bisita, isa-isa nag-uwi ng gintong medalyon na may mukha ni Pangulong Marcos bilang inaugural souvenir. Mabuhay. Ilang oras bago naman ang inaugural dinner, isang diplomatic reception ang inihanda ng palasyo sa National Museum para sa daan-daang mga VIP at foreign dignitaries na dumalo sa inaugurasyon. Ayon kay Chef Jesse Sinchoko na personal na pinili ng First Family, isang brunch menu ang kanyang inihanda para sa espesyal na okasyon. It was a very proper occasion with all the diplomats. We prepared the room for the delegation coming from the U.S. and also another room for the delegation from China. Ayon sa Malacanang, wala pang opisyal na polisiya ang administrasyon pagdating sa mga pagsasagawa ng mga social events sa palasyo. Pero ngayon pa lang, pinapawi na nila mga agam-agam na magbabalik ang mga magagarbong selebrasyon sa Malacanang. We assure you that the president will adhere to law. And so that is the presumption. The president has made no directive in excess of anything that is written in the law. Pia Gutierrez, ABS-CBN News. Kaka-Mark, naku, ang dami nag-aabang dito. Anong latest sa mga netizens? Henry, umpisa natin ang bagong linggo na may ngiti sa ating mga labi. Yan ang kanilang mensahe. Check muna natin ang health protocol. Naka-face mask na ba lahat? Isa sa mga natutunan ko pag sinabing dressed chicken, kabaligtaran. Sumabay ka lang, huwag kang mahihiya. Sige, subukan mo. Baka may makala. Speaking of hotdog, eto, the Hating Kapatid Acting Challenge. Tiin mo na, mas magaling ka sa mati. Oo, sige na. Hala. Akin to? Oo, pero mas marami ata to. Wait lang, bawasan ko. Hala. Mas madami naman to. Hala. Hindi pa rin pantay. Hala. Mas marami pa rin to. Wait lang, bawasan ko. Hindi, mas maraming tuyo. Mama, ano ba si Ate yung hotdog ka? At kung may nagkakaubusan, meron namang napipilitan. Misol, may isa pa kayo. Ubusin mo yan. Ang mahal-mahal ang binayad ko dyan, hindi mo ubusin. Ubusin mo yan. Ay, nako. Speaking of food, ano ba talaga masarap na ulam? Ang ulam namin ngayon ay chismis. Ito ang pinakamasarap na putahe sa buong mundo. Walang makakatalo sa sarap ng chismis. Chismis! Ano ba ibig sabihin ng LDR? Alam mo ba kung anong ibig sabihin ng long distance relationship? Yun yung may gusto ka sa kanya, pero malayo siyang magkagusto sa'yo. Kung magaling mag-magic si Mind Master. What was the name you were thinking of? Laura. Wala yan sa lola ko. Nagta-time travel. This is the view from my room here in Palawan. Pabili po! Pabili po! Oh! Pabili po! Oh, sandali! At kung lahat naghahangad ng golden ticket sa Idol Philippines, itong si Kuya, pang-platinum ticket, sa ganda ng boses. Speaking voice pa lang, aba, Sander. Daniel Padilla na. Just once. Just once. James Ingram. I am the best. The best that you knew enough. Mark Logan, ABS-CBN News. At yan ang mga balitang binantayan namin para sa inyo. Ako po si Zen Hernandez. Ako po si Bernadette Zambrano. Nandito kami para sa inyo saan man sa mundo. Itawa mo yan. Okay. I do my best. Anumang hamon, anumang panahon, tapat kaming maglilingkod. Ako po si Edwin Magdias, maraming salamat po at magandang gabi.